Samantala, arestado po ang top 3 most wanted persons sa Dagupan City kaugnay ng kasong statutory rape matapos matimbog sa isinagawang manhunt operation sa Barangay Poblacion Oeste noong Biyernes ng gabi, Pebrero 13. Kinilala ang suspect bilang isang factory worker factory worker at residente ng Barangay Kalmay. Isinagawa po ng Dagupan City Police Office ang operasyon sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong statutory rape na inisyu noong Oktubre 9 ng 2023 na walang inirekomendang piyansa. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng DCPO ang suspect para sa kaukulang proseso ng batas. IFM News. IFM News. IFM News.